Shout out na lang po sa misis ko. Live Ginagpuldo po. From Lawag. I'm Walter po, sir. Tumatawag ka ma. Salamat. Thank you po. God bless po. Shoutout po pala sa solar set. Dito po kami sa Ilocos Sur. Sinait. Thank you po. Narito ngayon tayo sa Ibuhos Grills na pagmamay-ari ni Marisa Palco. Elian, awisan na kayo dito'y Lugo Beach, floating cottages, napintas nga lugar, ken pagpasyaran dito'y Lugo. Maawis kayo may pasyar iti napintas kandalinis nga floating cottages di parang Dadalaquiten, Norte, Sinait. Hello mga sir, mga ma'am, inaanyahan namin kayo dito sa Lugo Beach para makapasyal naman kayo dito. Makapag-relax naman kayo dito sa Lugo Beach.